Sabi mo sa katabi mo ka magalala. Ikaw yung Marta. Ikaw yung tatak ng tunay. Lingkod ng Diyos. Ang Marta. Okay, and if you have your Bibles with you, basahin po natin lahat. At the time, the disciples came to Jesus, saying, "Who then is greatest in the kingdom of heaven?" Okay, at pagpalain po tayo lahat. Kaya po yun. Tanan niyo po. Gustong-gusto ng mga alagad na talagang sila po ay takila kasi kasama po nilang Lord eh. Grabe po. Talagang pati yung kanang kamay niya at kaliwang kamay niya, hiningi nung nanay. Si King Sanjan. Ayan sabi ng ating Panginoon eh, hindi mo alam ang iyong hiningi. Ang Diyos lamang ang nakakala. Kaya dito po, ang hinihingi po nila ay takila. Pag sinabing greatest, ito yung great, greater, and greatest. Wala ka rin ibang yung pinaka-suktulan na yun. Amen? Pero ang ating Diyos, ang ating Panginoong Isus ay iba talaga. At siya po, mga kapatid, ay ito yung papag-aralan po natin kasi marami na po tayong gawin ko na ng simple. Kasi 135 po yan. And what are the mark of the true servant? Okay? Ito po, verse 1, ito po ay binasa po natin. Hiningi po nila yung sila po ay takila. Pag sinapay sa verse 2 po yan, at ito po ay kung gusto mo maging takila, mayroong isang batang maliit, dinala niya sa kanilang gitna, yun ang kanyang halimbawa. Nasa 3 na tayo. What are the characteristics to become the greatest in God's kingdom? Verse 3. Okay, verse 3 na po tayo. And said, "Assuredly, I say to you, unless you are converted and become as a little children, you will by no means enter the kingdom of heaven." Ang unang criteria, qualification para makapasok ay kailangan magbago. Conversion. You must be converted. We are now converted. We are now believers. Amen? Kaya yung mga alagad niya, talagang sigurado po sila. Kaya yan yung unang katangian. To become God's great in God's kingdom. So, kailangan magbago. Mas kasalanan po tayong lahat. Born by women. Kailangan we must be born again. Yun ang criteria ng Lord eh. Amen? Pag hindi ka born again, wala kang relasyon. Hindi ka makakapasok talaga. Kaya kailangan magbago ka. Ano yung pagbabago? Okay. Yung spiritual. From physical, kailangan magiging member ka ng universal body of Christ. Kailangan magiging mananampalataya ka. Gospel of the Lord in the book of John chapter 3. Okay, kaya dito, sabi niya, tinitiyak ko sa inyo, hanggat hindi kayo magbago. Okay, kagaya ng bata ito, you will by no means enter into the kingdom of heaven. Bakit ang bata ba nagbabago? Yun ang tanong. Di ba? Bakit sa bata? Wala, inosente yun eh. Ang ibig kong sabihin, kailangan magbago ang pananaw nyo, magbago ang isip nyo. Kailangan inosente kayo. Amen? Kailangan, ang tinutukoy na magbago po yan, sila, yung mga kausap niya, yung mga alagad. Kailangan yung pananaw nyo, magbago. Kagaya ng batang ito. Bakit? Ang bata po ay natulad sa kingdom of God, pinag-aariya sila ng Diyos. Kasi, walang kasalanan, wala pang hindi pa, nakasala po yan kasama Perez. Pero yung ignorance, hindi pa marunong magsisi yan. Wala pa yung accountability. Okay? Kaya sila po ay ignorante. Wala pa silang kamalayan. Kaya kailangan magbago yung mga alagad niya. Yung pananaw nila, kung nais nila na magiging dakila sa karya ng Diyos, kailangan kagaya sila ng bata.
Amen? Ano? Na kailangan walang pahit. Ha? Kailan ignorante sila. Oh. Number 1, conversion. Number 2, verse 4. Therefore, whoever humbles himself as this little child is the greatest in the kingdom of God. Second qualification, humility. Ang marami ng kalaman, marami nang nalalaman sa bundong ito, pinagpala na sa financial, sa spiritual, ang dami na siyang nalalaman. Mahirap ang pakababa. Lalo na pag pinagpala ka, lalo na yung spiritual man, taas, di ba? Pastorales, taas. Maraming mga leaders, marami naman yung mga organization na tingin nila tayo yung mali. Sila yung tama. Alam nyo, kahit na tama tayo, tingin natin sa kanila, hindi tayo mataas. Pareho lang tayo. Kung yun ang pananaw nila, hayaan mo. You know why? Because there is that kind of spirit. Pag ikaw ay nakasama na gano'n, talagang kasama ka sa espiritu ng gano'n. Amen? Kaya ingat lang. Kaya nga magpapasalamat po tayo sa ating Panginoon na pakinggan pa pag nag-pray si Pastora. Pinag-pray na tayo. At bakit kailangan natin dito humility? Because that is the one of the most, the qualification or criteria being a servant of God. Hindi ka pwedeng mataas dito. Kahit na pinagpapala ka. Kahit na dami ka nang alam sa Bible, sa Word of God. Hindi mo pwedeng ipagmalaki ito. Anong sabi ng 1 Corinthians? Ano dapat natin ipagmalaki? Yung pananampalataya natin kay Kristo. Kung pinagpala ka man lang sa karunungan, ialay mo yan sa Lord. Mag-preach ka, mag-share ka. Yung mga nangangailangan, yung kakulangan nila, ikaw ang gagamitin ng Diyos. Kasi pag once na pinagmalaki mo yan, ibababa ka ng Panginoon. Amen? Kaya hamon na. Pag nakita nyo, nakakain na tabi ka ng halaman, who are we that God is mine? Sino tayo para lalaki tayo? Sino ba tayo para gamitin tayo? May kanya-kanya tayong pinanggalingan. Pero wala lang listahan yun, binura na lahat ng ating Panginoon. Sinabi niya yun eh. Sa 2 Corinthians 5:17, if anyone be in Christ, he is a new creation. All things are passed away, and behold, all things are new. Kaya naging mananampalataya na tayo, nawawala yung kataasan eh. Bakit? Hindi nakakasunod eh. Nasa liwanag ka eh. Your path is in the light. Nasa liwanag ka eh. Liban na lang kung kinukontrol mo yung liwanag. Kaya maraming mga mananampalataya na nanghihina at nagbabackslide. Yun yung wala ng ahing sa Lord. Kaya minsan, yung pagpapatawad po, titignan po natin ang criteria. Meron sinabi ng Lord yan sa gospel niya. Yung hindi nyo patatawarin, hindi ko rin patatawarin. Amen? Ibig sabihin, kayo, di ba? Sinabi niya yun eh. Ibig sabihin, pag ikaw ay matuwid ka, pitin kung pagka talagang masama yung ginawa sa'yo, pinatawad mo na siya eh. Pinatawad mo siya. Pero iba po yun. Mga nag-backslide, naghangalan sa salita ng Diyos. Mas magaling pa sila sa inyo. Kahit anong gawin mo, sabi mo mga kanina, Pastor Alex, anong gawin mo mabuti? Hindi na makikita yung liwanag eh. Bakit? Kataasan eh. Pag nag-preach ka, pag tinignan mo sila, pagdating sa blessing sa material, ay mas napangako dito. Pag tinignan tayo ng Diyos, pare-pareho po tayo. Pare-pareho tayo na ano? Nagkasala. Kahabangan lang ng Lord. Kaya tayo buhay ng Diyos. Kaya kailan nag-burden ka talaga sa mahal mo sa buhay. So that is the mark. Number 1, conversion. Number 2, humbleness. Verse 5. Whoever receives one little child like this in my name, receives me. Tanggapin mo siya. Yung masaksit, what? Tanggapin mo kung sino ka. Amen? Tanggapin mo.
kung anong ugali mo, masunod ka lang sa'yo. Isang araw, babaguhin ka ng Diyos. Kung mataas ka, dahil yung upbringing sa'yo, marami kang napagdaanan, hindi mo makontrol yung pagsasalita mo, sunod ka lang. Isang araw, kukontrolin ka ng Diyos. Takitin mo kung ano ka. Hindi mas maraming ang nagawang kasalanan sa'yo. Kasalanan is kasalanan, kahit na isa o dalawa. Kahit na 10 yan, ano sabi ng Bible? Sumasagana ang biyaya ng Diyos pag dumadami ang, kasalanan. Book of Romans. Kaya yung iba, inabuso nila yung kasaganaan ng kagandahan ng Diyos. Hindi nila alam, habang dumadami ang tao, yung sagana ng biyaya ng Diyos, dumadami ang na-enlighten, dumadami ang tumutulong, dumadami ang mababang loob. Sa panahon natin yun. Di po ba? Kahit na dati masasama, may mga communist country, pero tumutulong lang po sila. Bakit? Habang dumadami ang tao, sumasagana ng biyaya ng Diyos, kasi dumadami rin ang kasalanan. Hindi. Ang kabutihan lagi ay namamalagi. Kahit na maraming kasalanan, ang liwanag ay nandiyan pa rin. Kahit na ang dilim na sa paligid, pero isang liwanag lang, ang makikita mo yung liwanag, yung kagandahan mo ng Diyos. Yung masasaya. Amen? Kaya magmalaki na ganito na tayo. Ano tayo ba? Ngayon, what are the causes of sin? Ano po ang mga dahilan kung bakit tayo po ay nagkakasal? Pero mo, na-convert ka na. Mayroon ka na nito. Nireceive mo, kumbaga sa worker ka na ng Lord. Amen? Mayroon ka ng mark. Basta talagang nakakasunod ka. Ngayon, kaya lang, siyempre may struggle. Ano yung mga kadahilanan? Itong mga kasalanan na ito. Verse 6. May kadahilanan yan. Yung mga nakakatisod. Habang tayo ay buhay dito, mayroong katitisuran. Pero tayong mga mananampalataya, dapat hindi nagmumula sa atin ang katitisuran. Kasi kung nagmumula sa atin, ay mas maigi pang pitinan mo ng bato yung lid mo. Tapos mo yung sarili mo doon sa dapat hindi tayo ang source ng katitisuran. Dapat, kasi tayo po ay mark of a servant, kailangan tayo po ay source ng pagpapala. The channels of blessing. Amen? Kasi, ito, talagang hindi mawawala yan eh. Kaya sabi sa verse 6, kahabag-habag yung mga offenses na yan, itong mundo na to, but whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it would be better for him if a millstone were hung around his neck and he were drowned in the depth of the sea. Diba, pinatulad tayo ng kasi gusto mo magiging great eh. Kailan may katitisuran? Kailan makapasa ka dyan? Kasi kaya sabi niya, itong mundo na ito, pag sinabing mundo na to, hindi mawala. Nasa mundo tayo eh. Yung katitisuran na yan, word yan. Hindi mananampalataya yan. Kaya sabi niya, but whoever causes one of these little ones who believes in me to sin, it would better for him. Ito po, yung tinutukoy po dito, kahabag-habag ang mundong ito. Dahil sa mga katitisuran na to, hindi yung mga anak ng Diyos. So, ibig sabihin, dapat, yung mga nagtitisod sa atin, dahil mananampalataya tayo, ay abutin mo. Kasi sa susunod yan, titignan po natin, ano ba yung mga causes ng sin? Yun yung offenders, mga offenses, nasasaktan, usong mamon, letter B, verse 8. Ang kahabag-habag yung verse 7. May verse 7 ba dyan? May verse 7 ba? Woe to the word. Woe to the word, kahabag-habag ang mundong ito because of offenses. For offenses must come, but woe to that man by whom the offense comes. Kaya tayo, dapat blessing tayo ha. Hindi mo sa'yo katabi, blessing ka.
Oo, kahit na tama-tama lang dumarating sa'yo, hindi nila halata. Di ba? Blessing ka. Baka pwede makaya. Di ba? Blessing ka eh. Yung iba parang parang nagpruban na naman, papakita niya talaga na malungkot siya. Para kahabagan siya. Hindi ganun. Oo, ano niya pakita. Hayaan mo na Diyos ang nakikita sa'yo. Mahabag ang Diyos sa'yo. Re-rewardan ka, papagpalain ka. O yun ang reward ng ating Panginoon. Lalo na tayo mga leader. Mga servant tayo ng ating Panginoon. Oh, anong makukuha ng mga pinagpakain natin kung tayo mismo naghihina? Kung tayo mismo napipiso? Kung tayo mismo sumamon? Is the rock of all ages? Pag sinabing rock of all ages, namumunga sa lahat ng panahon. Nag-iilaw sa lahat ng panahon. Kahit anong bagyo, kahit anong pagsubok, kahit anong suliranin na dumarating. O siya pa rin yung ating bato. At minsan, pag tayo pa nakapasa, siya yung bato pati surat. Yun naman tayo. Siya mismo ang magtitisting sa'yo. Kasi pasado ka na sa mundo nito. Ayun na matindi. Entering heaven is not easy. It's not a comfort zone. Kanina, conversion muna. Humbleness muna to enter. Kung leader ka, ano na? Kung you are in the fivefold ministry, you're a prophet, you're an apostle, you're a teacher, you're a pastor, an evangelist. Kailangan. Channels tayo. Channels of blessing. Sabi channels of blessing tayo. Yun sa sanlibutan. Punta tayo sa personal. Letter B. Kapag yung sanlibutan. Bakit? Di mananampalataya na tayo. Ito yung kaway natin. Ano yun? Verse 8. Take your hand of what causes you to sin. Got it, no? And cast it from you. It is better for you to enter into life lame or maimed rather than having 2 hands or 2 feet to be cast into the everlasting fire. Mananampalataya ka na. Amen? Ang daming gawa nito. Ang daming gawa nito. Book of Psalms chapter 1. Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful, but his delight is in the Lord. Ano ginagawa ng kamay? Judgmental. Toro, nagpupuri. Kumakupit naman. Yung time guard, nandadaya, o ano. Anong ginagawa ng paa? Pupunta sa makasalanang lugar. Pag nagalit, tinatadyakan. Tinatadyakan yung aso. Mamaya yung asawa na, yung manang sa buhay, tinatadyakan. Mas magiging paraw na isang kamay na makapasok. That is spiritual. Kung mayroon kang hindi may suko sa Diyos, you must cut or stop para buka na makapasok. Everybody say amen. Personal yan. Sarili mo yan, ikaw na nakakalam. O yung eyes mo. Di ba? O, letter C sa verse 9. Cut it or stop it. Sa verse 8. Verse 9 na tayo. And if your eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you. Tukutin mo na ito. It is better for you to enter into life with one eye rather than having 2 eyes to be cast into hell. Fine. Oh, dami tayo nakikita ngayon sa mundo nito. Okay? Pag Facebook ka lang, minsan ako di ko nasahan yun Matibay ka rito. Panahon natin ngayon, ako mga kapatid. Iba na ngayon ang shirt ng babae. Mas mahaba na yung kitlig dito kaysa yung shirt, ang luwag pa. Sabi ko sa inyo pag hindi kayo nag-ingat, mga mark o mga serpat, you want to become a greatest in God's kingdom? Kasama po yun Ayos personal mo yan. Kailangan sawatayin mo yan. Amen? Nung nakaraan niya, sabi ko magpasikap ako, pastor. Bakit? Yung at ako lumunuha. At ang matindi pa, nagkakaroon pa ng yung kumaganon. Yung kumaganon. Pinag-pray ko talaga. Pinag-pray ko ngayon.
Bakit? Siyempre, yung salita ng Diyos eh. Ako, dito ba dahilan? No? Hindi siguro dahilan ito. Baka sumusobra naman ang ano mo. Di ba? Gusto mo pala maging great in God's kingdom eh. Sabi nga, isusuko. Amen? Kasi pala yung Diyos eh. Tapos gusto mo pa, doon ako sa pillars. Nandun ka sa pillars of the temple sa book of Revelation chapter 13. Ay, mga kapatid, ang sarap ng ganun, no? Hindi mo nga nakita personalan si Jesus Christ. Pero nandun ka naman, kasama ka ron. Ano sa palagay nyo? Ngayong pangalap, pinapanood na tayo ng mundo ito eh. Naghahanap na ng butas eh. Yung mga kahinaan natin. Pag nagkamali tayo, yan ba? Yan ba? Yan ba? May punto na sila. Meron na silang points. Hindi naman perfect. Hindi. Kasi meron pa naman tayong ginagawang mga ano eh. May mga kahinaan pa tayo. O tulad nung nangyari gano'n. Siyempre, huwag lang nakakita, wala naman si Pastora. Tapos, ang Diyos ay Espiritu! Buhay ang Diyos! Hindi pa rin nabubuhay sa iyo. Laman na. Matindi na pagsubok natin, mga leaders of the church, mga pastor. Kayo, mga worker. Makapasa ka lang dito sa ganito. Ang tindi na yan eh. Ang tindi mo na sa harap ng Diyos niyan eh. Kailan, may mga poses, may mga hindrances. Bakit? Ganun ang Diyos natin, mapanungkot eh. Mapanungkot ang Diyos natin. Yan yung mga personal lang, mga hand, mga eyes, mga foot. Ito naman, later din na tayo. Sa verse 15 na. Ito pahirap ng pahirap eh. Pasado kayo, kaya ko pa. Ito pahirap ng pahirap. Kasi gusto mo sa greatest in God's kingdom eh. Madali ng mga halimbawa doon sa bata. Pero yung katangian, yung gagawin mo para kagaya ng bata, ay mahirap gawin po yun. Mahirap. Tingnan natin. Verse 15. 3:30. Personal to. Personal pa rin ito, kasalanan. Pag sinabing kasalanan, forgiveness. Moreover, if your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. Brothers yan, brothers. Okay? If he hears you, you have gained your brother. Okay. Meron pa? Tignan natin. 21, and Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me? And I forgive him up to 7 times. Tinutukoy niya yung brother niya. Sarili niya talaga mga kapatid. Ha? 70 times na eh. Bakit tawarin mo pa rin? 70 times 70, 490 nga eh. Habang nabubuhay ka, magpatawad ka kasi kapatid mo yun. Paano kung kaaway mo? Iba na ngayon, pag-kaaway mo, patawarin mo pa rin. Sinabi naman, mahalin mo ang iyong kaaway. Na-convert na, dati kaaway mo yun. Na-convert na, nagbago na. Maganda ng ugali. Nagkamali siya. Kaaway mo pa rin ba siya? Kaya mo bang mahalin yan? Hanggang habang nabubuhay ka, inaaway ka. Kaya? Pahirap na eh. Kasi forgiveness na yan eh. Ito, pera na to. Kabayan. Sabi ng Lord's Prayer, at patawarin mo kami sa aming mga utang. Kaya pagpapatawad namin ang mga nakautang sa amin. At huwag mo kami ipaitulot sa tukso at iadya mo kami sa gawang masasama. Pwede ba yun? Our Father po yun. Patawarin po kami sa aming mga utang. Kagaya na po. Kaputang na. Ay, mahirap yun. Di ba? Pastor Baby, mahirap yun. Hindi mahirap. Yung may pagbayad. Yung pagbabayad. Tapos hindi ka pinigyan ng Diyo para sa'yo. Ano sa palagay mo? Hindi mo naman kapatid yun. Nasa negosyo yun. Ano sa palagay mo?
Ha? Oh. Mahirap. Ang kailangan din namin. Dami nga kaming isinuko dyan, yung pagdating sa pera. Ano kami sinuko? Koleksyon. Dati, meron na lang, hindi gano'ng mabigat. Alam niyo po, binigyan ako talaga ng Lord ng puso kahit na papaano sa ramang Panginoon. Kahit na Pastor Alex, nagpipreach ako sa Cubao, sinabihan ako ng demonyo, preach pa rin ako, kasi wala eh. Nagnan na ako eh. Kasi evangelist tayo eh. Kasama yun sa paglilingkod eh. Kahit na ginagawa ka ng hindi maganda, talagang hindi ka bayaran ng ganito eh. Pero ito sabi nung, mayroon o wala, sa Diyos na. Ito ano ka lang eh. Diba? Hindi ka naman. Pagka mamaya, mauna ka pa dun sa naging boy sa'yo eh. Kaya pala ganun ang nangyari sa kanya. Ano nangyari? Hindi naman yun ang prayer ko eh. Basta bahala Diyos ang kagat. Kasi bibigyan yun. Amen? Hindi na sa pag-ahit sa lupa. We are the ambassadors of Christ. Siya na nagbubuhay sa amin. Amen? Ang sarap pa yung maglingkod sa'yo. Amen. Tapos. Ang hirap na. Pahirap na pahirap eh. Should you not also have compassion on your fellow servant, just as I have pity on you? 35 na. So my heavenly Father also will do to you if each of you from his heart does not forgive his brother his trespasses. Alam niyo po, yung kwento na yan, ano yan? Pinorgive niya. Yung si kay Pastora Baby kanina, yung anak niya, benta niya. Yung kabuhayan niya, lahat benta. Asawa, benta. Talagang how many talents doon? 10,000? You know what? How much is the equivalent of 1 talent? 15 years na sweldo mo during the generation. Kaya sa ating version nga sa Tagalog, milyon-milyon po yun. Milyon-milyon po yun. Nung panahon nila, kaya gano'n na lang. Pinatawad siya ng Diyos eh. Bakit? Pagpasensyahan mo na ako. Promise lang ang itinanghawakan ng Panginoon. Pagpasensyahan mo na ako. Bakit? Babayaran kitang lahat. Paglabas niya, merong may utang sa kanya. Ilan yung utang niya? 100 dinars. How much is 100 dinars? Ang dami nun. Kasi ang 1 dinar is equivalent to 8 months wages of their generation. Kaya nung nagpakain ng ating Panginoon, bigyan niyo sila ng pagkain. Sabi ni Philip, saan tayo kukuha ng dinaryo? 100 dinars. Ang dami nun. Ano ginawa niya? Pinatawad siya ng master. Pinatawad siya ng Panginoon. Hindi niya pinatawad. Pinabilanggo niya. Nalaman ngayon ng master. Nalaman yung ginawa niya. Kaya nagalit po siya. Amen? Pinatawad kita. O siya, ngayon ang kinulong. Hanggang mabayaran niya lahat yung 1,000 talent. Pero ginawa ng ating Panginoon, pera Diyos. Hindi dahil sa laki, hindi dahil sa amount, kundi yung pagpapatawad. Ang hirap kaya magpatawad. Pero yung personal mo, ito madali ito, suko, madali. Madali ito. Madali mag-forgive, kasi kapatid ko naman eh. Pero sa ibang tao, wala negosyante ka. Mayroong ang sabi sa akin, di ba ang mga Kristiyano, hindi nagdidiman? Hindi naman Kristiyano yun eh. Yung gumawa sa iyo eh. Sabi niya, kapatid eh. Brother. And everybody say amen. Palapakan natin ang Diyos. Okay? Ito na. Matthew 18:12-13. Yung kay Pastor Alex. Ito ko na.
Ito may mga causes, may mga criteria to become a God's great in God's kingdom. Ito ang sikreto. Ano yung Matthew chapter, yung binasa ni Pastor Alice kanina? Ito yata yung shepherd. Ha? Ikaw, worker na. Kailangan may burden ka sa araw. Hindi ko na pangaral yun. Kung gusto mo na malampasan ito, causes of sin, pasado ka sa personal mo, kabuhayan mo, naisuko mo, humbleness, conversion, acceptance, parang ilang mga perfect ka na. Amen? Ang hinahanap ng Lord. Ano? Ay ginawa kitang bantay. Kaya nga dyan ang pinagpala sa knowledge, sa physical, sa material, at sa spiritual. Abay, puntahan mo yung mga nawawala. Puntahan mo yung mga makasalanan. Amen? Ang dami. Kasi ngayon, ang ginagawa natin, bilang bishop po, siyempre ninunurture ko rin yung mga pastor. Yung mga may problema, yung mga worker. Nag-pandemic, hindi na tayo makapag-physical. Kaya sabi ni Pastor, sabi ko kay Pastor, kumain ka na ba? Bakit ngayon pa lang? Akala ko natutulog ka. Hindi, dapat ko kausap. Pag marami akong kausap noon, kung walang pandemya, pag-gising ko pa lang, ilang milyon yan. Asang lugar yan? Sige po, tata sa Tagaytay. Ay, saan yan? Sa Cavite? Ay, sige. Sa Quezon City yan? Ay, sige. Ang bilis Di ba? Pagkakapirahan. Pero ngayon, hindi na. Bakit? Nakapasa ka na Hinihintay ka ng Lord. Mga pastor, mga worker. Tinangalan na ni Pastor Alex, tangan natin. Nawawala. Isa, yung may katwiran, mga mananampalataya, hindi naman nakakasala yan, nakakapasa yan. Puntahan mo yung nagwas mo. Pinagpipista na ng kaaway, pandemya na. Ano ba naman kung i-text mo? Hello, kumusta ka na? Hindi, kumusta ka na? Ito, gipit ako Okay. Akala nila magugutag ka ba? Kumusta ka lang, gipit. Nakakita na kayo sa Facebook na gano'n. Hello, kumusta ka na? Ay, gipit ako Kaya yung iba hindi na lang kumusta. Kasi yun naman nakikita nila sa Facebook Ito mamungutang ito, kaya na kumusta. Kaya demonyo. Kumustahin mo siya. Gipit ka ba? Gusto mo hindi magipit? Kaya kita ko mo kumusta para hindi siya magipit Bakit? Kailangan mo mabuting balita Kailangan mo panalangin. Kailangan mo encouragement. Nakasal mo ang loob mo. Bakit? Pati mananampalataya, mga pastor natatakot pang magpaturok Bakit? Ang dami rin namamatay. Ako, ilan na bang namatay sa inyo? Na nagpaturok. Namatay baka naman rin sa turok yan, sa vaccine. Kasi araw-araw may namamatay. Hindi, nag-vaccine daw mga ilang araw lang daw talagang panahon niya na. Ay, alam mo, ang tatandaan mo natin, remember this, ang nagmamayari ng buhay ng tao ang Diyos. Amen. Kaya hindi yun na dahilan. Hindi naman dinivelop yan para patayin ng tao. Tama? Dinivelop yan para mabuhay ang tao. Ilang milyon ang naturukan dito? Marami na ba? Milyon na rin bang namatay? Mga ibang pastor namamatay na yung ibang pastor sa hindi ba nagpapaikik? Hindi 666 yan. Parang kamuras lang, tigtas lang yan. At saka iltor, ang panahon nila. Saka yung mga message, yung mga cholera, iltor. Ganun din yan. Amen? Sumasala na nga blessing ng Lord kahit na ganung pandemya. Pero kung wala ka trabaho, may ayuda ka. Asa ka nakakita na hindi ka ng trabaho tapos may ayuda ka? Dapat magpasalamat ko sa Diyos yan. Ako nagpapasalamat ako sa Lord Sa tagal ko sa tagupan,
Ngayon lang po nakaroon ng dilata at bigas. Oh, 1998 pa ko rito. Ang dami nang dumating na rasyon dyan. O ngayon, pandemya. Ay, kamo magpa-pandemya ka, no? Bago ko tayo apunan. Ay, kamo, salamat, no? Amen? Ilang kilo na yung bigas natin dumating. Eh, kasi dalawang pamilya. May ilan na ba yan? Eh, tuwa-tuwa ako eh. Eh, bakit? Kahit na mayroon ka, tinatagdagan ka pa ng ating Panginoon. Tapos yung iba, magre-reklamo pa. Bakit yung aking corn beef, itatlo lang? Sa kanya, 5. Ayun, siya muna sila managot. Problema mo ba yun? Ang malaga, may dumating. Alam mo pa, paano ka magpasalamat sa Diyos, pinapasalamatan mo lagi. Kaya nga dito, mga kapatid, ito yung inano ni, di ko na ulitin yan. Basta mahalaga, sunod na. Yung katangian ng bata, yun tayo. Yung batang ignorante. Kahit na, puspos ka na ng Holy Spirit, pinapawisa ka, may bubog ka. Bata lang, innocent eh. Ay, yung iba, pumuporma ka. Diba? Mas marami. Yung mga manager, yung may-ari ng shipping company, nung kami na kay Pastor Galileo, umiikot yung mga professional na professor, sasayaw sila. Apikit eh. Nagraraw sa church eh. Hindi na mapangka eh. Ay, yung isa naman eh, engineer. Grabe. Pag nag-trip, pinakatawan. Nakanikta yun. Pastor na ngayon, bishop na. Sa Amerika. Bakit? Hindi nila inantala para bata eh. Gusto mo pala papasok sa kingdom of God eh. Gusto mo pala malasad yung Holy Spirit niya eh. Hindi na kukuha sa kurma yan. Nandiyan pa ba kayo? O, salamat sa Diyos.